Alas ako. Ayan mga par, bali naka-extra naman tayong magbuhos dito sa ginagawang pathway. Ayan. Ayan. Amoy! Mixer yung gamit namin. Parang graba! Ayan. Napakainit yung panahon. Amo na doy. Oo. Ay, Joe! Yo! Maray, mainit! Napakainit pala dito sa Dubai. Mahirap palang mag-abroad dito sa Pilipinas. Yan, grabe yung init. Silong nga tayo dito sa Balingo yan. Ayan sila. Grabe. Amoy. Wow! Tutong na naman yung mukha natin ah. Makakita ng papaya. Yan, dito lang kayo makakita ng papaya na may pusok. Yun. Sabi, saging lang ay may puso. Ayun, papaya na ang may puso. Ayun po. Oh. Bumait na ng bumait. Oh. Tingnan nyo. Oh. Dito lang po yan sa Pilipinas. Hindi na yung saging lang may puso. Papaya na ang may puso ngayon. Pilipinas Got Talent. Oh. Oh. Diba? Kakaiba. Kakaiba yung papaya na to. May puso. Amoy. Oh. At may ano pa? Bayabas. Bayabas. In English is guava. Bayabas in English guava. Samurai kang Na naman! nasilap ko pa nata kung dali ko sa bago.
Ayun mga par, quarter to 4 na. Grabe, pagod na. Grabe ang inkas kanina. Sakit yung ulo ko, masakit na naman. Sabi yung init ata yun, kumukulog na. Kumukulog-kulog na, uulan. At malayo yung inakutan namin dyan galing papunta doon sa ano. At papakita ko sa inyo yung layo. Ayan. Malayo yung inakutan. Maybe. Hi vlog! Amoy! Hi vlog! Welcome to guys! Amo! Bagal! Nasa simento! Yan yung nabuhusan namin. Ako doy! Ang galing! Labas to ng Quezon Province. Papunta na tong Maynila, 30 minutes lang. Maynila na. Galing Bicol. Express Oo. piso. Oo. Manaw kami. Amoy. Ang lagyan ng piso, pambinas. Hindi na naman pikir ako ayang. Amoy! Amoy. Sobrang init. Malapit kasi kami sa araw. Ang ulo yan! Ang sulak! Ang sulak! Puro bundunan! Puta nga yung mga mais yan. Ay, mga mais. Mag-vlog. Yung tubig doon ginawa sa may ano, may sapa. At kakaiba dito yung ano, kakaiba yung mani na tanim. Nagbubunga. Nagbubunga yung mani. Panlas na buhos. Ha? Oo. 30 ang punda ano? Ayun po, naka 30 kaming punda na simento.
Ayun po, uwian na. Grabe yung dungis ko ah. Yun. Sakit ang ulo ko. Yan lang yung tumukuha na buhangin yan oh. Tapos papunta pa dun. Yun, sa dulo pa nun. Layo. Yun. Yung layo nito, mas malayo pa dun sa ano. Dun sa daanan kila Rica. Mas malayo pa. Yan. Dito rin kami nung nakaraan, nung anong taon ba yun, kami rin nagbuhos. Hanggang dun sa labasan ng school. Pathway lang po ito, pathway. So yung school ng anak ko. Uwi na. Islam, kasi ramat ko. Hirap na. Eh, buwan na Wala pang sahod, wala pang bili ng shirt. Sari pa sama ko dyan, Jason. Sari pa sama ko. Sapatos ko kaya? Yan, good luck sa laban. Laro sila sa dun sa ano, sentro ng bato. Amoy. Amo. Dali na ko namin sa 4 wheels. Amoy! Amoy. Kung kinarkila niya, kinuha na sana yung sumunod to, ginasulina na sana. Subukan mo nga sa tupad mo. Ayun ba? Ayun, time check. Dito na ako sa bahay. Oras natin na ay 5:20. Yun. At yun, naka-extra naman tayo dun sa ano, pa gawa ng pathway. Yun, sabay vlog tayo. Para kung sakaling may manood, double income. Ayun, maraming salamat po sa lahat na sumusuporta sa vlog ko. At yan, ingat tayo po lagi at maraming salamat. Bye bye.